tayo sa bubon. Ayan. So, nag-igib tayo ng tubig dito sa balde at tinugasan natin yung pako. Ayan. Pero, kailangan natin siya, guys, himayan. So, yung paghimay nito, guys, papakita ko sa inyo kung paano. Kuha ka ng isa-isa lang. Tapos, ganyan. Ito kasi malutong pa siya, guys. So, okay lang na isama pa yung stem niya. So, tulad nito, ayan. Ganyan lang, guys. Para hindi ka yan, guys, mahirap na siyang ihiwalay. Hindi na yan, hindi na yan po pwede kasi matigas na yung stem niya. Yan, mahirap nang hiwalayin. Ayan. Pero pag ganito pa lang, guys, okay pa yan. Ayan. Pag nararamdam mo pa ng isang ganun mo pa lang, yung sound na yan, guys. Ayan, hindi na yan. Kasi matigas na yung stem niya sa gitna. So, yung kukunin na lang natin, yung mga side niya na lang. Ayan, yung side niya na lang na dahon. Okay, so, ganun din sa iba. Ganito, guys, yung sound ng pwede pa. Ayan. Parang matunog sa tenga, ayan. Ayan, guys. Hihimayan natin yung pako. Ayan, guys, yung tunog niya. Pakinggan nyo, ha. Pakinggan nyo. Charing. Ayan. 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 So, pwede pa yan. Pag matigas na dito na sa gilid niyang dahon, kakukuha. Ayan. So, yun lang yung makakain, guys. Ito rin. Yun, pwede pa yun, guys. Mat sound talaga siya. Ayan. So, yan lang yung nakakain, guys. Hindi lahat. Ayan. Kaya kayo dyan, magbabalak kayo sa probinsya, kailangan alam nyo yung mga pwedeng makain. Na kahit sa forest lang din naman, makikita natin. Ayan. Masarap na to, guys. Mamaya papakita ko rin sa inyo yung procedure kung paano. Matigas na yung stem. So, ito na lang. Kunin natin. Ayan. Ito. So, hindi lang talaga sila, guys, marami. Kaya, ayan lang. Kung ilan lang yung meron, yun na lang. Ito last. Ayan. Matunog talaga siya, guys, promise. So, huhugasan natin siya, guys, dito sa timba. Ayan. Lagay ko muna siya sa kamay. Ayan. Para, guys, huhugasan natin para yung mga insekto na nakalagay sa kanilang kurukod na dahon, yung mga ganto, yung mga kurukod na dahon, guys, kasi kadalasan tinitirahan niya ng mga insekto. Para matanggal, so kailangan hinuhugasan talaga natin siya, guys. So, ayan. Tapos, ibababad din natin to, guys, sa tubig. Dito lang din sa balde na dala ko para until sa pag-uwi natin sa bahay, kung meron pa silang insekto na nakatira dyan, lalabas na yun. Magsiseparate na siya. So, kung mapapansin nyo, guys, ang liit niya lang. Promise. Yan lang siya kaliit, oh. Yan lang. Isang palad ko lang siya, guys. Ayan. Pero nahugasan na yan. So, itapon na natin yung tubig na to. Ayan. So, ito, lagay natin dito sa loob. Tapos, lagyan natin ng tubig. Ayan. Lagay tayo, guys, ng tubig, guys. Ayan. So, ayun na. Uuwi na tayo ngayon, guys. So, ayan. Papakita ko sa inyo, nakalutang sila, guys, sa tubig. Ayan. Pero, mas maganda yan, guys. Kasi kung mayroong insekto, lalabas sila dyan, guys. So, uwi na tayo sa bahay. Para magawa na natin yung procedure. So, ayan, guys. Sinugasan na natin siya. Tapos, binasa na natin siya ng mainit na tubig. Ayan. Niluto natin siya, guys, sa mainit na tubig. Ayan. So, kanina pa yan, parang half cook lang siya. Yan lang kadami. Ayan. So, kukunin na natin to. Kasi luto na to, guys.
Tapos, ayan, lutong-luto na siya, guys. So, ayan guys, pinayak tayo ng sibuyas. Ayan. So, naggayat na tayo ng sibuyas, guys. Tapos, itong maalat na lang na itlog nila, Mang Edgar, alang-alang. Ayan, guys. Pinayak tayo na iiyak talaga tayo. Ayan, guys. Ayan, o. Ayan. Ito pa yung isa. Grabe, guys. Tama lang yung alat niya, guys. So, ayan. Kunin na natin siya dito. Lagay na natin dito sa ating pinggan. Plato. Ayan. Pasok nga di, anak. Pasaway ko din na akong biboy. Ayan, guys. So, binabalat na natin to. Tama lang, guys, yung alat niya, promise. Hindi siya yung pagkakagawa ng maalat na sobrang alat na po. Sasakit yung kidney natin dyan. Ito, tama lang siya, guys. So, nakuha niyo yung texture ng pagkaalat lang. Mild lang ba? Ayan. Mild lang talaga siya, guys. So, ayan. Isang pares na lang, guys. So, 7 ito na nabili ko kasi worth 107 kapiraso. Tinira ko pa yung 3 doon, guys. Nandun pa sa ref. So, bali, 4 lang ito, guys. Kasi baka dumating na sila mama. Ito lang muna yung ulam namin. Ayan. So, ayan, guys. Didikdikin na natin para ma-mix na siya dito sa... Wala tayong kamatis ngayon, eh. Sa linggo pa makakabili. So, yan na lang muna yung gagawin natin. Dikdikin natin siya ng mabuti. Ayan natin, guys. Ayan, mix na siya, guys. Mix na. So, lalagay na natin yung eto. Ayan. Gulay, guys. Parang gawa lang tayo ng salad. Pero gulay siya, hindi yung salad na. Ayan. Tapos, i-mix natin siya, guys. Ayan. Ayan na, guys. Ayaw na ito, ilalabog na ito. Ano mo mampalit? Tinapay. Adi nala. Ano ito? Bawal yung papa. Bunay? Bawal na iya. Kay why? Wala baka. Baka, wow, social. Kanda ko ice. Aton ko an. Dali, kadawa na. Kadi do? May mino, opo adila nga green gimbobon lo. Oy, Makauutod pa. Saring ko, ano dito ng mga bata gawas? Hirain ko yun mo. sos kay nagpakagawas iton. Sige, maupay dito tindahan, maupay. Palit. Hoy! Wala kong ice. Hoy! Hoy, Noel! Motor! Mapaswag tong tambot siyo. Ay, pagbayae! Uy, jamin ko nabugugod ka niya tatay. Ay. Pag sniper ka pa namin gawas ako. Dire, pwede magawas ito. Ayaw ito gawas. Mother. Nilang na ito nakitaan. Ayan na, guys, yung finished product natin, guys. Ayan. So, titikman natin, guys. Pako with maalat na itlog. Hi, anak!
guys. Lasa talaga yung maalat guys. Ayan. Lagyan natin ng gulay. So don't forget to subscribe my channel ay Kudugi sa YouTube guys. So pinagpapawisan tayo sa pag-prepare ng pang-ulam sa lunch. So guys, happy lunch time. Kain po kayo. Give me thumbs up and comment down below. Thank you.